Welcome to Rants TV, Travel and Events. Hi guys, welcome to Davao City. Nandito po tayo ngayon exactly sa ongoing construction ng Davao-Samal Bridge Project. At ayan na po sa harapan natin. Ito po yung update natin today, June 16, 2025. It's Monday. At napakaganda po ng weather ngayon, hindi ganun ka mainit. At malamig pa ang hangin. Samal Island Davao City Connector or SIDC project. Construction of a toll-free 4-lane, 2 lanes each direction, extra dose bridge with a total length of about 4.01 kilometers, including 4 ramps in Davao City and approximately 24-meter wide at grade road and roundabout on Samal Circumferential Road. Project located at Barangays Vicente Hizon Sr., Angrongto and R. Castillo, Davao City, and Barangay Limao, Island Garden City of Samal. Ang project na po na to ay gagawin lang po sa loob ng 5 years. Funded po ito ng China government through a loan agreement. Ang contractor po ng Davao-Samal Bridge Project ay China Road and Bridge Corporation or CRBC. Ayan, nakita nyo naman po na napakalinis ng dagat dito. Wala tayong nakikitang mga lumulutang na mga basura. Samahan nyo ako dito guys. Dati dito rin kami naliligo. Kaya napakalaking tulong guys no kung matatapos na po ang project na to, kasi napakadali na lang po mag-travel from Davao City to Samal. Yung Samal po ay sakop po yan ng Davao del Norte. In fact, pwede nga pong lakarin natin dito sa mainland to Samal, mag-bike, mag-motor, anytime pwede po tayong mamasyal, vice versa. By ferry is 30 minutes. At kung matatapos na nga po itong tulay ay magiging 5 minutes na lang po ang travel time. So ganun po kalaki ang difference at syempre napaka convenient na po ang mag-travel. Grabe, ganun na pala katagal to na may plano. 1970s pa po. At naisakatuparan po ang plano na yon during the time of former President Rodrigo Roa Duterte. Under po ito ng Build program. Isa nga po ito sa flagship project ng ating former President Duterte. FYI guys, Davao-Samal Bridge will cross Pakiputan Strait to connect mainland Mindanao via Davao City and Samal, Davao del Norte. On January 14, 2021, the Philippine and Chinese governments signed a contract to design and construct the bridge costing 23 billion pesos. On October 27, 2022, President Bongbong Marcos led the groundbreaking ceremony for the construction of the bridge.
Grabe guys, bumaha ang mga infrastructures dito. Katulad lang nasa harapan natin, ang Davao Samal Bridge Project, Davao City Coastal Road Project, at meron pang flyover construction or viaduct doon sa may area ng Diversion Road, sa may Maa, Ulas, Bangkal. At ikukunik nga po yun sa Davao City Coastal Road Project, as well as private sectors. Grabe, bumaha ang mga projects dito, kaliwat kanan po. Sa mga gusto pong mapanood ang iba kong updates dito sa Davao City, nasa aking previous videos lang po. At maraming salamat po sa inyong lahat guys sa patuloy ninyong suporta at panonood ng aking mga videos. Mabuhay po ang Pilipinas, mabuhay po tayong lahat. Dati po dyan lang po kami naliligo sa tapat natin, beach resort po yan dyan dati. Ayan po sa tapat natin ang Azuela Cove na dating Alcantara and Sons. Paggawaan po yan dati ng plywood. Napakaganda na po ng transformation niya ngayon. At magkakaroon din po dyan ng high street katulad po sa BGC in Metro Manila. Pupunta din po tayo dyan mamaya guys, para makita nyo rin po kung gaano siya kaganda. Ayan po ang kabuuan ng Samal Island. Busy po ang mga workers guys, oh. Nasa tuktok na po sila ng poste.
Punta po tayo sa palabas dito sa main road po. Umulan nga po dito kanina, oh. Basa po ang daan. Doon po tayo galing kanina. Simula doon, papunta po yan dito yung ramp. Nandito na po tayo guys sa main road. Dito po sa kahabaan ng KM7, Lanang, Davao City. Yan po ay papuntang Sasa, Panakan, Tibungco, Lasang, Panabo, Carmen, Tagum City at iba pang mga lugar. Ayan na po sa tapat natin ang Insular Village. Ayan lang po ay papuntang downtown Davao City. Diyan po tayo galing kanina sa loob sa may beach club area. Yan po ang Lizada Village. Under po ng Barangay Hizon Senior. Doon po ang R. Castillo Street sa tapat natin. Dito po tayo ngayon guys sa Azuela Cove, an estate by Ayala Land and the Alcantara Group. Dito po dati yung Alcantara and Sons, yung paggawaan po ng plywood. Ito na nga po ngayon, Azuela Cove na. Marami din pong mga kainan dito. Ayan po sa tapat natin. Ayan po dyan sa tapat natin ay part po ng project. Ayan naman po sa tapat natin ang Davao Samal Bridge Project na ongoing construction po. Kitang kita po pala siya dito. Yan, napakaganda po dyan sa Samal Island. Ang daming mga pang world class na mga beaches. Dito po dati yung pantalan ng Alcantara and Sons. Diyan po dati.
Guys, ito po yung latest update natin ngayon dito sa ongoing construction ng Davao Samal Bridge Project dito po sa Davao City as of today, June 16, 2025. Maraming salamat po sa patuloy yung suporta at panonood ng aking mga videos. I really appreciate po. At hindi po ako magsasawang i-update kayo lalong-lalo na po sa mga government infrastructures. Mabuhay ang Pilipinas! Okay guys, thank you for watching and keep safe everyone.